gentlemen, welcome to our vlog. So ngayon, kakain na kami at ang aming ulam ay... Kanoon? Ano kanoon? Basta pusit siya. So bago lahat, bago kumain, pray muna tayo. Hindi ko Father, gusto kami ng Amen. This is, oh Lord, this is the siya mga piling kapag Let's start our Amen. So yun, kain na! Yes, kain na naman, Lord. Maghintay! Oo. Tikman natin ang luto ni Max. Tikman natin ang luto ni Max. Di ba adobo? Yes, adobo sa gata. Mukha kami maharap. Yan ang tagat. May siya ng payo. Grabe. Special yun. Kailangan kasi ng inggo, tsari. Ang dumi. Ang duming pala. May ano yun, may tama. May ano. Magtangan tayo. Pero mag-ready ko na. Lagyan ako. Let's go. Kahit Ano? Una mo ay sige. Ilang ko. Kay Mal. Yan. Kaya mas maraming tanong. Wala kasi. Man lang siya. Kaya lang malaking puso. Matang sa hindi. Guwapa. Kasi yung kapag yung may na baga. Ito ko. Wala natin doors. Yan, ito si Margaret. Tinapay na ako. Ate, May ka? siyempre mas masarap mo siya pag may sili. Ikaw sili na nakakakaroon ko. Pwede man. Tada! Delicious. Lami, Jod, oy. May takurat siya ng dugo. Black. Ayoko ng black. May mga ugasan na. Pag yun Mas luluto akong puso tabong ito. Bagay. Black. Gusto mo. Bumbo ka na. Ako, ito naman ito. Siya konti. Yes. Saan ko ito? Yeah. Lami, Jod, oy. Sobrang ako lami. Ano ka na? Ang tapin eh. Ha? Ayaw niya na maraming bibig. Ito ng bakyo. Ang harap. Mag-isa. Sabi mo, harap. Daham. Ano yun? Bukas. Sipit. Wait, ako. Ito nga bibig. Ito ito kasi. Ito ito sa atin. Ate na ka? Ate na ako. Tapos init ako sa init. Ako ka ako. Huwag mo yung kakanan. Say hi, Mal. Raka. Hi, ate. Sila ba lang? Halo ko. Wala ko kaya. Matagal. Balik ka na ako, ba? Ito nga sa mga nalita. Balik ako naman ng Nakalamis. Sarap. Thank you so much mga karara. So don't forget to subscribe and click that notification bell para maging updated kayo sa mga next upload namin. So once again, kami ang Rara Kids!